Last April, nagpunta tayo ng Naga, Camarines Sur at naisipan ko na mag-bus spotting naman dito sa sentro ng Naga City. Pangkaraniwan dito sa Bicol na ang biyahe ng mga bus ay magsisimula ng hapon at ang mga last trip naman ay hanggang 10 p.m. Pero anong oras ba ang schedules ng magagandang bus sa Bicol? Tara, let's check it out!